Hi guys! So ngayon guys, gagawa kami ng binangkal. Yan. So ang reason naman nun guys, kasi bumili ako ng sesame seeds, iba ka masira. Medyo nangingi-terms na siya. So kailangan na namin ubusin or gamitin. So, ito na nga. Meron akong prepare dito na harina. 4 cups po ito. Kalahating kilo po ito guys. And then meron akong powder milk, brown sugar, baking powder, vanilla, egg, water, oil, at saka yung ating sesame seeds. Yan, so, ilalagay ko lang dito sa, meron din pala tong salt guys. Pero inano ko na siya, minelt ko na siya dito sa water para hindi buo-buo. And then, ilalagay ko na yung ating milk dito. Sugar and baking powder. Ayan, so i-mix ko lang ito. Napakasarap kasi talaga ng binangkal. Madali lang talaga siyang gawin. Napakadali din lang yung ingredients niya. Ayan. Kaya lang syempre, tayong mga nanay, minsan kasi, tinatamad din talaga tayong magluto-luto kasi ang daming ugasan pagkatapos. Ayan, so kung meron tayong sinsilyo ba guys, mapalit na lang sa bakery, no? Okay. Ayan, so ngayon guys, okay na yung ating dry ingredients. Ayan, so ito, 1/2 cup water, meron na itong asin. So, ilalagay na natin yun siya dito. Tapos, susunod natin yung ating oil. Cooking oil. Ayan. Tapos, yung isang egg. And then, yung vanilla. Ayan. So, after that, mix na natin. So, kung kaya pa naman ng ating panghalo, so, okay lang. Pero kung hindi na kaya, ay kamayin na natin. So, i-incorporate lang natin siya ng gusto hanggang sa magiging doughy na siya. And then, after that, kapag medyo dry yung ating dough, magdagdag tayo paunti-unti ng tubig. Dito maselan yung pagdadagdag ng tubig guys kasi importante hindi masyadong basa yung ating dough. So, ngayon, mas maganda na kakamayin na natin yung ating dough. Ako, naghugas ako ng kamay syempre. So, yung iba naman gumagamit ng gloves. So, kanya-kanya na yan guys. Ako naman, alam ng pamilya ko na talagang nagkakamay lang ako every time na gumagawa ako ng pagkain namin. So, pero siguro kung pangtinda or pang ano, kasi maingat tayo dun, lalo na pag pangtinda, diba? So, kailangan mag-gloves din siguro tayo. Ayan. So, babalikan natin ito mamaya, guys. Ayan guys, so titingnan natin guys yung ating dough. Kung sobra naman siyang dry, dadagdagan natin ng tubig. Pero paunti-unti lang. Ayan, so masahin natin ito ng gusto. So guys, namasa ko na siya. So okay na tong dough natin. Ayan, so lalagyan lang natin siya unting mantika para i-rest natin siya ng mga 10 to 15 minutes guys. Ulit sa bowl and then tatakpan ulit natin. Ayan, so ito na yung ating dough. Ayan, so ako guys, ginaganito ko lang ito siya guys, or pwede naman ikakat mo or titimbangin, pero sa akin guys, ganito lang. Ayan, ganyan guys. Ano lang yung makat ng dalawang daliri ko, ganun lang kalalaki yung aking gagawin. Yan, so Tapos after that, i-dip
ko siya sa tubig. Yan, ganyan. Didip ko siya sa tubig. Tapos ilalagay ko sa sesame. So, dati kasi guys, gumagawa ako, hindi ko nilalagay sa tubig. Tapos, di ba syempre, lagi tayong nanonood ng mga videos sa YouTube. Ganun pala daw yung sikreto. So, ngayon, susubukan ko siya kung hindi pa talaga matatanggalan yung sesame seeds. Yan. Kasi, sabi nila, yun daw yung sikreto. Yan. So, tingnan natin guys. Kasi ako dati, pagka rolyo kong ganyan, lalagay ko lang agad sa sa sesame. Yan. So, hindi ko siya nilalagyan ng tubig. So, ngayon, excited din ako guys sa process kay totoo nga siya, no? Di mas maigi dahil mahal din kaya ang sesame. Tapos, hihiwalay lang sa natin, sa yung binangkal. Magandang idea to guys kasi malaking katipiran at sulit sa sesame. Ayan. So, gagawin ko muna lahat ng ganito and then ipiprito na natin siya ngayon. Guys, so 25 na yung 27 pala yung nabilog namin guys. So, marami-rami rin ito. So, ganito lang paraan yung So, 30 pieces yung nagawa natin sa apat na tasang harina. So maproseso din talaga ito. Kaya syempre, tayong mga nanay, hindi lahat bili. Kung kaya natin, mas mura naman kasi kung ingredients talaga yung bibilhin. Ang sikreto lang dito guys, yung dedikasyon sa paggalaw. Kasi ang pagluluto ay di biro. Ayan, so ito lang yung nalagyan namin ng sesame seeds guys. Kasi kinulang na kami sa sesame seeds. Ayun, so ang natira na do is ito yung ginawa ko. Ginawa ko na lang siyang pahaba. Pag-rolly ako sa kanya is pinahaba ko na lang siya. Ayan, so ngayon guys, naniniwala talaga ako sa sekreto guys. Kasi totoo talaga siya, walang humihiwalay na sesame seeds. Malinis yung mantika. Yan, so nung mga nakaraang mga gumagawa ko dati, talagang anuhan yung mga sesame seeds dyan sa mantika, di ba? Lumilitaw talaga sila kasi humihiwalay sila sa mismong binangkal. Pero ngayon guys, so tingnan nyo naman, malinis yung ating oil. So, maganda nga pala talaga yung babasain muna siya ng tubig bago siya ibudbura ng sesame seeds. Ito na ang finished product. Sarap. Ito at ito. Panalo. Tikman nga natin.